Malaki ba talaga o maliit yung patutoy niya? Pauwi na kami mga higala, galing kami sa sa Coffee Town. Nakita niyo yung bike mga higala, bumili na naman kami ng bago. Yan, sana kayo nang nilagay yung iba. Kasi nga, yung hobby ko may siya, may road bike, tapos ako may mountain bike. Bago pa yung mountain bike ko mga higala, kung buwan pa yun. Tapos bili na naman siya ng bago for us. Mountain bike, yun, ay road bike. Tapos kumiyo marimar, sana yung ilagay yung iba marimar. Uwi na kami. 2 hours later. So mga higala, nandito na kami sa bahay. So mag-prepare muna ako ng pang-lunch namin. To mag-barbecue kami today. Tapos na ako nag-marinate sa chicken. Ito no need na kasi marinated na to eh. So ito yun mga higala oh. Buboiled lang ako ng sweet potato. Ito na mga higala, nagbe-bry na yung husband ko. Bry means is barbecue. So, patapos na mga higala, oh. Ang bait talaga ng banana ko mga higala. Big or small? Small. It's big. Oh my God. Big! What? So, mga higala, ito na. Kainan na. Luto na yung barbecue mga higala. 6.5 hours later. We're on our new bikes, new second-hand bikes, yeah? We're on our new rally bikes. I've just put them together. We're just doing a little bit of a test ride to see how they are. Tomorrow we'll actually have a better ride. Dito lang kami sa compound mga higala nag-cycling. Kasi bukas kami sa sa kabilang baryo. Kaya amorang gitry ang bike. Pero medyo malayo din. Something in the air makes me wanna know if something's really good, if something's really there. Every time I go, there's something in the air, there's something in the air makes me wanna know. Mga higala, we will going home now. Here I am, Willis, we're going home. 1 eternity later. Mga higala, nauwi na kami galing sa pagbabike. So, tignan natin si Habi kung malaki kasi maliligo na siya. Big or small? I want to go shower. Okay. All right. You're crazy one. You're crazy. Get out of here. Go. I want to see. No, I want Where to is have a it? shower. Where is it? It's gone. It's gone. Kayo na magja-judge kung maliit ba si Tam Jones or malaki. Si Putotoy. Pero para sa akin mga higala, is katamtaman ng mga higala, oy. Hindi din maliit, hindi rin malaki for me. Wow! Okay lang siya, as in, pasok ba sa pagpasok, okay? Kayo. Happy and contented, jud ko mga higala. As in, blessed, jud mga higala. mo ingana gadud guys kalami may kayo. So mga higala, my bana is finished. Ligo-ligo now. Finish half. Tignan niyo mga higala kung malaki ba or maliit. Tignan niyo, malaki ba maliit. Malaki mga higala. Malaki. Di ba malaki? Malaki mga higala. Tignan niyo mga higala. Malaki mga higala. So, i-open ko na mga higala. Naman hindi unfair ba? Para makita ninyo kung malaki ba talaga o maliit yung patutoy niya. So, atong buksan na to natin mga higala. So, okay. Buksan na natin mga higala. No. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Higala, tingnan niyo. No! God, please, no! No!
ang laki talaga mga higala, no? Ang laki ng axe mga higala. Pag ito talaga mapasok mga higala, no? Gagano talaga yung mata ng mga higala sa sarap ba, oh? Excited kayo na, victim! Mo naging gal. Dami ko tawa mga higala. Mahal. Mahal, tilai ko. Kaso dila. Kasyet! As for today, naisaan ko kayo. Say bye-bye, mahal. Bye bye. It's a prank.